magandang balita mga kapamilya, mas lalong binabilis na ang takbo ng mga tren ng MRT3. Kung dati, problemado ang mga pasahero dahil mapagalan po ang takbo sa 30 kilometers per hour, ngayon ginawa na itong 60 kph. Ikinatuwa ito ng mga pasahero pero may hirit pa rin sila. Sana raw, ayusin na rin ang ibang pasilidad ng MRT. Nagpapatrol, Raya Kapulong. Nabawasan ang kalbaryo ni Grace sa pagbiyahe papasok ng trabaho. Kung dati inaabot ng mahigit isang oras ang biyahe niya mula North Avenue Station sa Quezon City hanggang Taft Avenue Station sa Pasay. Sobrang bagal niya. Tapos yung paghinto niya, napakatagal talaga. So talagang maiinis ka talaga sa sobrang tagal. Ngayon, wala pa itong isang oras kaya hindi na siya nalilate sa trabaho. Asa ka siya ngayon? Ngayong Disyembre, inanunsyo ng pamunuan ng MRT3 na simula sa 30 kilometers per hour, doble na ang bilis ng takbo ng kanilang mga tren ngayon matapos sumailalim ang buong linya nito sa rehabilitasyon. Noong Disyembre po, nag-start na tayo ng 60 kph. Ang travel time po ng ating mga pasahero ay di-decrease. Pag-iintay, between 3.5 to 4 minutes na lang po yan. Dati nasa 8 to 9 minutes po yan. Pero ayon sa isang pasahero, parang ganun. Ang pagkakaiba lang ngayon, which is I really appreciate, hindi nila pinupuno. Kasi before the lockdown, talaga mabibisit ka, magkakapalit na kayo ng mukha. Nakiusap naman si Lolo Roberto Nava na panatilihin ding maayos ang ibang pasilidad tulad ng elevator at escalator sa mga MRT station. Bababa, akit ulit, sasakay ulit, lalakad pa, sasakay kami ng bus. Hihingal ako. Umaabot na sa 20 tren ang tumatakbo araw-araw habang nananatili pa rin sa 30% ang pinapayagang sumakay sa mga tren ng MRT3. Sa kabila nito, muling nagpaalala ang pamunuan ng MRT3 sa mga pasahero na mahigpit pa rin nilang pinaiiral ang mga health protocol tulad ng physical distancing at pagsusot ng face mask at face shield. Raya Kapulong, ABS-CBN News.